Nagkalat sa tabi ng kalsada ang mga bangkay at mga sakay ng isang sasakyan sa kahabaan ng Tarlac Pangasinan La Union Expressway sa parte ng Barangay Tumana West sa Rosales, Pangasinan. Ang kanilang sasakyan kasi tumilapon at nawalan ng kontrol matapos pumutok ang gulong nito kahapon. Nawalan po ng kontrol yung sasakyan, rumampa po ito at bumangga sa barrier, then nagpagulong-gulong po ito ng 5 beses na ikinasawi po ng 3 lulan po dito. Galing pang Caloocan ang mga biktima at papunta ang mga ito sa Manawag Church para ipabless sana ang kanilang bagong biling second-hand na sasakyan nang maganap ang aksidente. Agad nasawi sa aksidente sina Ronald Jebulan, Jabel Abano at Conchita Salvador na pawang mga magkakapamilya. 3 po ay dead on the spot na po at yung 14 naman po ay naitakbo pa sa hospital po. Paalala naman ng PNP. Karamihan po ng nangyayaring aksidente ay yung sasakyan po ang nagiging problema natin. Kaya kailangan pong nasa tamang kondisyon din po yung sasakyan natin bago po natin ito patakbuhin. Especially galing pa po sila sa malayong lugar at mahaba-haba po yung tatahakin nilang paglalakbay. Naiuwi na ang mga labi ng 3 nasawi habang nagpapagaling pa sa pagamutan sa Metro Manila ang 14 na mga sugatan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.